Ayan, tikman natin. Ito yung shrimp na iwan dito. Hi mga ka-Epic! And welcome back to my YouTube channel! Ayan, kamusta naman? Grabe, in this season, it's too much hot. Nararamdaman nyo rin bang init sa panahon ngayon? Grabe. Ay, hindi sapat ang isang paligo. You need to take a shower at least 3 to 4 times a day. Yeah, kasi tignan nyo naman ang aking pawis. Diyos ko, haggard. Haggardo Versosa na tayo. Okay guys, our topic for today is I will make the step 2 of shrimp and cheese roll. Ayan. Ito ang ating mga ingredients. What we have here, the ingredients here are una, pwedeng fresh milk. Kaya lang wala akong fresh milk. Ang ginamit ko is evaporated milk. And we have flour. Ayan. We have 3 pieces of egg. Isa, ayan. Then, breadcrumbs. Tapos, gagamit din tayo ng konting salt. I will use Himalayan pink salt. Ayan. Let's start na. Una, meron tayo siyempre nilagyan. Ilagay natin ng harina. Actually, the measurement here, it depends upon your needs. Kung gusto mo sticky, more flour. Kung gusto mo wetty or ma-wet, more milk or egg. Actually, this one is tansya-tansya lang natin. Pero sa mga iba, meron silang proper measurement. Standard, kumbaga. Bahala sila. Basta ako alam kung ginagawa ko. Char. Okay. Ito muna for a while. Tapos lagay natin ng itlog. Ating itong putokin. Ayan. Then, another egg. Ayan. One more. Ayan. I-add na natin ng milk. Gradually lang ang paglalagay ha. Kasi depende sa ating mixture. Yan. Tapos atin ang haluin. Ayan. Hindi pala na makita doon to. Kaya haluin. Okay. Then, set aside. Ito na ang ating breadcrumbs. Ayan. But before that, kunin muna natin yung nilagay nating shrimp roll dun sa ating freezer. Ayan, ito na siya. Frozen na. Okay. Ilagay na natin dito ang ating breadcrumbs. Okay. First of all, ayan, kunin na natin ang ating shrimp roll. Kunin natin siyang, ito, ilagay ito dito sa ating butter mixture. Ayan. Okay. Tapos sa ating breadcrumbs. Magkabilang kamay yung gamitin natin para hindi masyadong ma-wet yung ating hands. Isang wet hands at dry hands. Ayan.
Ito na ang itsura niya. Okay? Ganun lang din gawin natin sa iba. Ganun lang gawin natin sa iba. Kamukha lang ang ginawa natin sa una. Ayan, tapos na nating ibalot ang ating shrimp and cheese roll. Ayan. Okay, pupunta na tayo sa lutuan para i-continue na ang ating step 2. Okay? Let's go to the cooking area. Pag pumulo ng mantika at sa tamtamang apoy, isalang na natin ang ating shrimp and cheese rolls. Ayan, tapos na ang ating shrimp and cheese roll. Ayan. Of course, titikman natin ta. I'm so excited. Ulang pa. Ulangin pa to ng aking mga kapatid. So ito, just taste it. How is it? Ayan. Looks so yummy. Char. Hindi ko alam kung kita yung usok. Kasi dito sa personal kita yung usok. Cheese, ayun. Tapos shrimp. Ayan, tikman natin. Ito yung shrimp na iwan dito. Sarap. Mga ka-epic, try this at your home. For sure, matutuwa kayo sa lasa kasi super sarap niya, super mura, at very accessible. Ayan, super sarap. I will put the recipe in the description below. Just check it out. Okay? That's all for today mga ka-epic. If you didn't subscribe yet, please subscribe my YouTube channel. May natutuhan kayo dito sa aking Chesterific's Kitchen. This is Chester from Chesterific. Bye! Mwah! Hmm.